I do this my own way. This is not a game, no I don't play. And you wasn't game before, so now it's no way. No way. No way. No way. Don't ask me for this, don't ask me for that. I've been looking for a way out, I can't find my way now. I just need you by my side. Lately I've been thinking, baby, we could get away and never look back, never look back, never look back, no, never look back, never look back, no. I've been thinking, baby, we could get away and never look back, never look back, never look back, no, never look back, never look back, no. So, kumusta naman tayo dyan? Andito na naman kami sa Manila, pero anong date na ba ngayon? 30. Dumating kami dito, 23, May 23, pero nauna kami sa Clark at saka sa Tarlac kasi wedding ng kabarkada namin. Tapos tumambay pa kami ng Pampanga and then dumating kami sa Manila. Anyway, ang haba naman sinabi ko, pero andito kami ngayon sa favorite namin na Samgyup spot sa Malate, Samgyup ka na. Okay, so gusto namin dito kasi hindi sila tipid sa sides, ang daming sides. Tapos yung meat din, maraming variety. Tapos meron ng drink, di ba guys? Sa iba kasi separate pa eh. So in fairness naman, gusto na nga yung drink ko eh. So magluluto muna ako. Chill, let's go. Baby, we could get away and never look back, never look back.
you. So, dati, 500 lang tong Samgyup ka na. So, FYI, para sa mga hindi pa nakakapunta dito or matagal na hindi nakabalik dito, nagmahal sila by 100 pesos. Pero guys, hindi na naiindahin yun kasi una, masarap talaga yung food. Pangalawa, yung service maganda talaga. All hours. Sobrang attentive nila, tapos hindi lang yun yung magaan yung disposition nila ba? Diba? I think yun ang isa sa mga dahilan kung bakit bumabalik-balik yung mga tao dito. Many minutes later. Isa rin pala na gusto kong i-mention, usually sa mga unli Korean na mga places, yung pork nila hindi super nice quality. Pero dito, maniwala kayo sa inyo, mas pupuntahan mo pa yung pork dito. Tapos kung mag-order kayo ng pork dish, yung may recommend namin is yung herb pork at saka yung pork na may marinade. Game! Super lambot. Sarap! Ito na yung last batch namin ng karne. So, as you can see naman guys, ang taas pa ng energy ko kanina. Pero ngayon, tamang inaantok na ako. Lutuin natin itong last beef. Ay, ano nga pala? So, yung pork nila sobrang ganda ng quality, di ba? Pero medyo hindi ako satisfied sa beef nila. Yun lang pala. So, mas kumain kami ng pork. Kasi yung beef nila ganito, oh. Hindi fatty. Oo. Hindi siya fatty. Hindi siya brisket. Diba? Pero, ano siya, brisketan. Hindi ko alam, pero yung pork talaga, herb pork, at saka yung marinated pork. Hindi kami nagbulgogi kasi sabi ng mga friends namin, hindi daw ganun kasarap. Pero, in fairness, sobrang sulit naman din talaga for 600. Meron ng drink na kasama. So, 1 to sawa sa iced tea, guys. And maraming sides. At sobrang daming sides. Samgyup ka na dito sa Malate. Soon after. Ano ginagawa mo? Ano gusto mong mangyari? Sige, hawakan mo ha. Hawakan mo yan. Ah, o diba? Thank you, kuya. So tapos na kami kumain, sobrang busog namin kasi hindi ka sila tipid sa kahit na ano. So sobrang dami mga choices and then yung side sobrang dami din. Tapos yung pinakamagandang part dyan yung libreng iced tea kasi sa iba, syempre separate pa yan, diba? So 600 lang, busog ka na. Tapos ang maganda dito, sobrang ganda ng service. Kita mo naman, diba? Sobrang friendly nila. So every time pupunta kami dito, babalik-balik talaga kami dito. Ngayon lang kami nakalugar pero so happy na nakabalik kami dito. Anyway, thank you so much guys for watching. We will see you again on the next video. Huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe para sa mga next food videos natin, okay? Bye mga animals!